magandang gabi po sa ating lahat. Merry Christmas! Lapit na po talaga ang Christmas. Itong gabi na po. Pero sabi ng mga bata, gusto nilang may minunguya habang nanonood ng YouTube. Kaya magagawa po tayo ngayon guys na spicy glazed chicken balls. Ayan po ang gagawin natin. Nangangailangan po tayo dito ng 1 kilo ng chicken balls. 3 kutsara ng cornstarch, 5 tablespoon ng soy sauce, at saka 4 piraso ng bawang. At saka itong ating chili sauce at mantika para sa pagtutusta ng ating dinikdik na bawang. Dikdikin po natin siya o i-mince natin siya ng ganitong kaliliit po. Ayan. At itong ating fancy toothpick na gawa sa lemon grass. Ayan. At ng olive oil. Ayan. Mamaya po ay i-introduce ko po ito na isang gagawin nating klase ng sauce. Pagkatapos po ng maluto itong ating chicken balls. At itong tubig pa nga pala na 2 tasa. Pang tunaw natin dito sa ating cornstarch. Ayan po, nangangailangan din tayo dito ng 6 to 8 cups ng tubig. Pakuluan po natin at ayun, kumukulo na po. Atin na pong ilaga itong ating chicken balls. Mga guys, huwag po natin ilagay lahat. Lagay po natin by batch para hindi po siya mapuno dito at para maganda po yung pagkaalsa niya. Siya nga pala, itong hawak ko ay lemongrass. Ito po yung itsura ng lemongrass. Nadamihan ko yata yung pagkuha. Kinuha ko pa kahapon, parang nalantana, pero pwede pa. Ayan. Kunin natin yung party niya na medyo malambot. Huwag nating isama yung matigas na, yung medyo malambot na ganito ang itsura niya, tsaka natin siya i-pound. Pound natin dito ng ganyan para lalabas yung kanyang patas at kanyang flavor na lemon grass. Ayan, nailangan po tayo dito ng mga 30 to 50 grams. Ilagay natin, ganyan natin siya. Tsaka natin siya isama dito sa pagpapakulo ng tubig at ng ating tawag nito, chicken balls. Hatiin po natin siya. 1 kilo po ito. Gawin nating 3 o 2 luto. Para, ayan na po, kumukulo na po siya. Ayan na din po, may kulay na po yung tubig. Kasi po mga guys, itong lemongrass po ay nagbibigay ng flavor at saka nagtatanggal ng lansa. Kasi itong ating chicken balls o kaya mga squid ball ay malansa din. Kaya lagyan natin ng lemongrass para may flavor din at pagtanggal ng lansa. Ayan, iluluto po natin siya 5 to 7 minutes. Ayan, makikita din po natin kung naluto na siya kasi lalaki po siya ng size. Ayan. Kalahati na ba? Iwan natin yung kalahati. Yan. Gagawin po natin ito sa natirang ito. Tsaka natin ilalagay dito sa ating lalagyan. Iluto natin siya ng 5 to 7 minutes at babalikan po natin siya guys. Oh, ito na po mga guys. Yung ito na po. Naluto na po itong ating chicken balls. Ayan. Huwag po natin siyang lagay po natin sa strainer. Pag nakita na po natin na lumaki na siya, pwede na natin siyang anguin. Huwag po natin siyang i-overcook mga guys. Ayan. Patayin po natin yung apoy. Ito na po yung last na batch ng ating nilagang chicken balls. Na. Ito na po, ito yung nalagay kanina na lemongrass.
natin sa strainer para matuluan siya ng tubig na ating pinagpuluan ng konti. Ayan po mga guys, at habang hinihintay ko itong maluto guys kanina, ay akin na pong ginawa ang isang batch ng chicken balls. Ayan, nangangailangan tayo ng toothpick na ganito. Na ano ko pala kanina mga guys, na matulis itong toothpick, parang nakakasugat. Kung meron kayong nabibiling toothpick na hindi masyadong pointed yung ano niya, ayun ang gawin nyo. Kasi parang nakakatusok naman. Pero okay na to guys. At itong isa ay gagawin natin ganito. Ito po yung stock ng lemongrass na aking ginawa kanina. Ito po ang paggawa niyan mga guys. Yung natira pong stocks ng lemongrass kanina ay akin pong ginawang fancy toothpick. Ito po ang gagawin natin. Mag-ano po tayo ng 2 inches o katamtamang laki. Ayan, hatiin natin. Tanggalin natin yung matigas na parte. Ayan. At atin po siyang gawin ganito. At atin pong itusok yan sa ating chicken ball. Parang ganyan po. Di po ba? Mas maganda. Mas maganda at mas matibay siya. Ayan. Gawin po natin siyang ganito hanggang sa matapos ito. Na parang ganito siya mga guys. Yan. At maganda nga itong lemongrass. Habang kinakain mo siya, naaamoy mo yung flavor ng lemongrass. At saka ayan o, maganda siyang tignan. Ayan. Gawin natin ito lahat hanggang sa matapos at atin pong gagawin o lulutuin ang kanyang glaze. Ayan po mga guys. Ayan po mga guys. Umalik na po tayo. Tapos na po itong. Ito po yung ating finished product ng chicken balls. Ito po yung fancy toothpick na gawa sa lemongrass at ito po yung toothpick. Gagawa na po tayo ng ating sauce. Una, iluluto muna natin itong ating itutusta muna natin itong ating bawang. Tusta muna natin itong ating bawang hanggang sa golden brown siya. Huwag natin siyang sunugin kasi gagawin na tatapping natin siya mamaya dito sa ating chicken balls. Yan. Pwede na po natin itong ilagay ang ating bawang. 4 na piraso po ito ng bawang na mince. Tusta po natin siya hanggang sa maging golden brown. Nag golden brown na po itong ating bawang. Atin na po siyang tatanggalin. Hanguin po natin siya at lagay natin sa strainer. Ayan na po guys. Tapos na pong natusta itong ating bawang. Gagawin na po natin ang kanyang glaze. Yan. Ito po yung 2 tasa ng tubig at 3 kutsara ng cornstarch. Atin po siyang tutunawin dito. Stop ka na, stop. Ito na yung ating tinunaw na cornstarch. Isama na din itong 5 tablespoon ng soy sauce. At atin po siyang luto sa ating lutuan. Ayan. Ayan. Hintayin po siyang i-mix natin siya ng maigi para hindi po siya muumuo.
mix natin siya hanggang sa kumulo. Yan. At habang hintayin natin siyang kumulo, nga pala mga guys, maglagay po tayo ng kalahating sweet chili sauce sa kanya. Lagyan po natin siya ng kalahating tasa ng sweet chili sauce. Ayan, isama na din natin dito habang ayan, hinaan natin yung apoy ng konti, tsaka natin i-mix ulit. Ayan na po mga guys, naluto na po itong ating glaze. Ayan, ito po ay sauce na may sili. Ayan, ngayon gagawa tayo ng sweet sauce para sa mga hindi gusto yung may sili, kasi hindi naman lahat mga guys ay gusto ng may sili. Kaya ito, gagawa tayo ng sauce na sweet. Ayan, bawasan natin yung mantika. Bawasan, ito po yung pinaglutuan natin ng tinustang bawang. Ayan, tanggalin natin yung mantika niya. Ayan na po mga guys, gagawa po tayo ng sweet sauce. Ito po yung pinaglutuan natin kanina ng ating tinustang bawang. Maglalagay po tayo ng bali isa o dalawang tablespoon ng butter. Ayan. Tsaka ilagay natin itong dalawang butil ng dinikdik na bawang at isang medium size ng onion. Ayan. Atin po siyang itosta. Ayan. Habang hinihintay natin siyang matusta, itong ating cornstarch ay tunawin natin sa isa't kalahati ng tasang tubig. Itong cornstarch ay apat na kutsara. Dalawang tasa rin pala itong tubig. Ang bango ng butter, combination ng butter at saka ng sibuyas at bawang. Ayan, ilagay na po natin ang ating tinunaw na konsa. Hinaan natin yung apoy at atin po siyang hahaluin. Atin na pong ilagay ang ating powdered paminta. Dalawang sachet. 2 pesos po ito mga guys. At ang ating 1 teaspoon ng asin. Nasa sa inyo, timplahin ninyo kung hindi masyadong maalat. Huwag po nating lagyan ng madaming asin. Timplayin po natin. Ayan mga guys, ganito po ang ating pagkagawa ng sauce. Nasa sa inyo kung anong gusto nyong ilagay na sauce sa dalawa pong
nagawa. Siya nga pala mga guys, natikman ko itong kanina itong sauce. Pwede natin siyang lagyan ng, ito po yung may sili na sauce kanina, yung nalagyan ng sweet chili sauce. Pwede natin siyang lagyan ng kunting asin. Kahit 1/2 teaspoon ng asin at saka isang kutsara ng brown sugar. Yan. Isa o dalawang kutsara ng brown sugar ayon sa ating panlasa. Atin po siyang hahaluin habang mainit pa. Ayan, ito po yung ating sweet sauce. Ayan, lagyan na natin siya ng asukal. Lagyan natin ng 4 na kutsara ng brown sugar. Itikman ko po siya kung tama yung kanyang lasa. Lagyan ng konti. Kaya nga sweet, mga guys. Kaya, lagyan pa natin siya ng isa para maging 5 tablespoon. Ayan, pwede na yan. Ang sarap, guys, ng sauce na sweet. Kaya pala gusto sa street foods, gustong-gusto nila yung sauce na sweet. Ayan. Ayan po mga guys. Pwede na yan. Tikman ko nga pala ito kanina. Itong ating may sili na nalagyan ng kunting asin at asukal. Ayan. Pwede na yan. Patayin na natin ang apoy. At atin na po siyang lagyan ang sauce, itong ating mga chicken balls. Siya nga pala mga guys, dahan-dahan po sa paglagay ng ating sauce. Kasi naisip ko pala kanina, inilagay ko na itong kanyang fancy toothpick. Malalagyan itong dulo niya. Kaya pwede naman natin siyang lagyan muna ng ganyan. Lagay muna natin siya ng sauce na ganito. Tsaka natin ilagay yung kanyang toothpick para hindi po siya malagyan sa dulo, para pag pulutin ng mga kakain ay hindi malalagyan yung kanilang kamay. Ganyan. Ganyan natin. Ayun pala. Ganito pala ang dapat ginawa dun. Yan mga guys. Pwede nyong unahin munang lagyan ng glaze saka ilagay itong, kaya lang madulas-dulas na, ilagay itong ating fancy toothpick. Ayan. Kaya tignan natin yung kukunin natin na parte ng lemongrass na medyo matigas-tigas para hindi po siya, para po matibay siya. Ayan. Ayan na po mga guys. Maglalagay na po tayo ng ating sauce. Ayan, dahan-dahan po ang paglagay natin ng ating sauce kasi malagay na po yung kanyang toothpick. Ayan. Ayan po. Ito po yung glaze. Ayan. Lagyan po natin siya ng ating tinustang bawang. Di po ba mga guys, ang sarap. Sa tingin pa lang mga guys ay ang sarap. Yan mga guys,
pwede nyo itong ihain o gawin sa darating na Pasko at bagong taon. Kahit hindi Pasko, kahit hindi bagong taon, sa birthday rin ay pwede. Kahit anong okasyon. Ayan po mga guys. Ayan. Lagyan na din natin ang ating dahan-dahan po ang paglagay kasi malagyan yung dulo ng mga toothpick. Ayan, gustong-gusto ng mga bata ito talaga, mga guys. Hindi lang bata, kahit pumunta ka sa palingke, tignan mo yung kumakain ng gito, mga ganito, hindi lang bata. Lahat tayo pwedeng kumain ng chicken ball, squid ball, o kaya fish ball. Ayan po mga guys. Ngayon, atin pong maglalagay ng ating ng extra sauce sa ating lalagyan. Kasi may mga tao talagang sadyang hindi masyado sa matamis, hindi masyado sa maalat, at hindi masyado sa mamantika. Kaya maglagay po tayo ng extra sauce para yung mga iba ay sila na ang bahalang maglagay ng kanilang sauce pag hinain natin sa ating kapagkainan kung may okasyon. Ayan. Ayan. Lagyan po natin siya. At saka natin itapat sa tapat ng ating mga ginawang squid ball. Ayan na po. Ito na po kanina yung extra. Tikman na po natin guys itong may sili. Masarap mga guys. Kaya lang, hindi ako masyado sa manghang. Kaya gugustuhin ko itong matamis. Ngayon mga guys, sa ginawa nating huling sauce na matamis ay pwede nyong gawin na ganyan na lang siya at saka lagyan natin ng chili. Ayan. At saka ihain natin at ilagay natin sa ating kapagkainan para bahala na yung ating mga guests na kukuha ng kanilang gustong sauce. Irespeto po natin ang gusto ng ating guest o kaya bisita kasi hindi tayo pare-parehas ng tikim. Ayan po mga guys. Tapos na po ang ating produkto. Pwedeng-pwede nyong gawin at ihain sa darating na Pasko o kahit sa anong okasyon. Ayan po mga guys. Maraming salamat sa panunood. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye po. Merry